So yun mga loves, bumangon po ako ng maaga kasi si Mister magtrabaho siya at naliligo. So kaya naisip ko ano kayang kainin itong tami na ito. So kaya linis muna tayo sa ating mga hinugasang pinggan kagabi. So kailangan nating ibalik kung saan sila dapat ibalik, no? At nag-isip-isip ako kung anong ipakain kay Mister kasi palagi siyang no ng no. At yun, pagkatapos niya naligo, tinanong ko naman siya dito. So ang dami talagang no nitong laki nito. Do you want bagel? No, thank you. Do you want thing? Bagel love is tiny. It's tiny. No, thank you. No, thank you. You should eat something, even just a little bit. Don't feel like it. It's not gonna make your stomach crazy. Just a little bagel. You know that baby bagel? I know what they are. So now what you wanna eat? Do you want sunny side up? No, thank you. Pancake? Well, it's already 5:30. I should be gone already. No, pancake. No. That two is fighting because Habs is They're hungry. If hungry. he's hungry, Hungry. he is like that. I know. Then you feed him food. He'll look at it and He's stare. attacking his sister. Watch, Look, put- he's attacking his sister. Yeah, put food down. Watch. He won't eat it. Hey. It's very different. the clown show. Let me get you a little clown car. You can drive around in it. Your kid, he's walking. He walk out and he... Habs, don't be mad. On a rug. Don't be mad. He is mad, honey. Don't be upset. He said you're both up and nobody gives me food. Behave yourself. He says you didn't give me no freaking food and you both you are up. Stop scratching that. I'm gonna get your leg. I'm gonna get your leg. No, no, no. You drive careful, huh? Yeah, I love you, Anna. I love you. Love you too. I'll go out over there. Oh, kiss me now. Kiss me because I'm taller here. Yeah. Love you, Anna. That's how I feel, hon. Okay. Stretch every time. My little boy. You are my little boy. My little boy, my baby boy. Careful, drive. Address in here. You gotta put the address in. Oh, you put the address. GPS. Mm-hmm. Driving. Oh, You want me to close it? yeah, I guess. Hello mga loves. So, andito na si Tami. Kumakain na kami. At kumain ako, di ba nakita niyo sa video, kumakain ako ng isang ano. And then sinabayan ko din siya, kumain ako ng isang hiwa ng karne. And matulog na siya. At hindi muna kami magkatabing matulog. Kasi magising siya mamaya, maaga. Where's my other flip-flop? At dito yung aking asawa. Dito lang daw siya muna matulog. You're sleeping here? What are you looking, love? I'm doing a crap online. I also found something for your phone, but I can't do this today. No, forget it. Okay, now we're not sleeping together. You don't want to sleep with me? No, I'm gonna be up at 1. Okay, then close your phone, close your eyes because... I gotta be up in 3 hours, so. Yeah, close your eyes now. I'm going to kill all the lights and I'm going to bed too. When I can change this? Yes, I'm not watching it. Well, you had it on, so. No. I love you. Good night. You too, Anna. Good night. I love you, baby. There's something that I read that says there's a method that you could go back to the lab. I'm going to shut off the lights na. Patayin na natin yung ilaw. Patayin na natin. So, patayin din natin yung ilaw doon sa ano. Kailangan lagyan ng timer. Yung ating ilaw sa labas. Okay lang dito sa taas kasi ano, pwede ko naman patayin. Maginaw na kasi kapag mag-winter-winter na talaga, mahirap nang maglabas-labas pa. Para patayin yung mga ilaw. So, ito, i-switch lang siya. Look. Patay na.
Dito na naman tayo sa ating bathroom. Patayin natin. Lock, naka-on pa siya. So, yan. Dito lang natin siya i-unplug. Yan. Unplug dyan. And then, dito tayo sa office. Yung office ko is sobrang kalat pa ngayon. Grabe. Sobrang kalat dito sa office ko, mga loves. Look, yung ilaw is on. So, unplug natin dito sa baba. Dito. Diba? Bukas na itong office ko. Bukas ko na yan ayusin at mag-impake dahan-dahan. Dahan-dahan na tayo impake. So, ngayon mga loves, hindi muna kami magkatabi ni Mr. kasi madali lang daw yung tulog niya. Trabaho na naman siya. Kakarating lang niya. Pasensya na kayo sa suot ko mga loves. Pangbahay talaga yung suot ko kasi po matutulog na tayo. Naglaba ako ng mga diaper. Ala, bakit hindi ito hindi nag-spin ng maayos. How can I do this? Extra spin, extra rinse, spin only. High, low, start. Kasi basa pa siya mga loves. Kailangan pa niyang mag-spin. So yun mga love, so chinecheck ko lang si Tami, nakatulog agad siya. Grabe, ang bilis talaga nito makatulog. Pero that's a good thing about him mga loves kasi ang bilis makatulog. At dito lang muna tayo mga loves. Thank you for watching. Bye! Hi mga loves! Kanina pa ako ng film pero yung camera ko is nagluko na naman. Iwan ko itong aking cellphone mga loves. Anyway, so sa mga nagme-message, sa mga comment na hindi ko ma-replyan lahat, so sa video na lang natin gagawin, no? Dahil po nakikita po ninyo yung video na excited na akong umuwi. And meron na akong mga luggage na nilabas. Okay, ang daming nagtatanong, umuwi na ba ako? Nandiyan na ba ako sa Pilipinas? Mga loves, anyway, so ganito, ito pa rin yung damit ko ha, kasi nasa bahay lang naman ako, ang ginaw sa labas anyway. Sobrang ginaw. Lumabas ako, nagtapon ng basura. Pero kakain na naman ako ng leftover yung nakita nyo. Yes, ito pa rin yun kasi andito lang naman ako sa bahay. But anyway, so sabihin ko lang sa inyo po mga loves, nasabi ko na ba ito sa vlog? But anyway, sa sobrang mabilis yung panahon, okay? May nagtatanong din kung meron na ba na akong ticket. Yes, nakikita ninyo yung vlog. Binavlog ko yun the whole time yung na meron akong ticket. Yung bumibili kami ni Tami ng ticket. So, binavlog ko yun. So, meron po tayong vlog niyan. So, yung ticket na yan is plano kong i-cancel dahil nga sa mga problemang mga ganun, alam nyo na kung updated kayo dito sa ating reality ng buhay ni Inday Mirian. So, yun. So, yes, meron akong ticket. Nakabili na kami ni Tami. And, kung kailan ba ako uuwi. Ang daming nagtatanong kung kailan, asan ako, papunta, ganun. Hindi ko na sasabihin kung asan ako papunta, no. February po ako uuwi, okay? Dahil po nakikita niyo yung vlog na na mag-impake. Kasi excited ako mga loves. And also, hindi lang yun sa excited. Gusto kong malaman kung anong dalhin ko, ilagay ko na yung bag dyan, and then dahan-dahanin ko, ilagay kung ano yung mga kailangan kong dalhin, ganun. At the same time, mabilis ang panahon mga darling. Kakatungtong lang natin sa November. Ngayon, malapit na tapos yung November. Malapit na. No? So, mag-December na naman tayo. Pagkatapos ng December, tumalo na naman tayo sa January. Diba? Ang bilis ng panahon. So, pagkatapos ng January, yun, uwi na ako ng Pilipinas kung anong date ako uwi. Ganyan. So, kaya po, nagre-ready lang po ako talaga. And then, kailangan ko pa bumili ng ticket. Kasi, may nagtatanong kung mag-stop ba ako sa Manila. Hindi po ako magpa-Manila, mga loves. Andun ako diretso sa Cebu. Kasi po, yung Manila po is, we have a bad experience
experience kasi once lang naman kami ni Tami dalawa, yung umuwi kasama si Tami. Doon na kami nagka-problema diyan ako sa Ninoy International Airport na yan, nagproblema si Inday Mirian. So sabi ko sarili ko, never again. So yun, hindi na talaga yan mangyayari na magtungtong pa ako sa Ninoy International Airport kasi grabe talaga yung karanasan. First experience si Tami, alam nyo, grabe talaga, pati si Tami naglingo-lingo tao ng akong bana, nag-anana siya. Ganon. And hindi ko man din alam kasi I never been there, no? Hindi ako nanggaling diyan sa Manila. So hindi ko alam kung anong mga style or anong mga tao, no? Basta. So yan, diretso po ako sa Cebu. Pagkatapos ng Cebu, hindi na ako matutulog sa Cebu, diretso na ako sa Davao. So yun yung pong gagawin ko. At parang yun yung gagawin ko kasi ayaw kong magsayang ng oras mga loves doon sa Cebu. Gusto kong diretso ako doon sa family ko ba. So, yun yung gagawin natin. And, yun, mag-Cebu lang ako mga loves bago ako uwi ng Pinas. Yun. Magstay ako sa Cebu mga 3 days ata. 3 days bago uwi ako dito sa US kasi gusto kong bumili ng mga danggit, mga bulad. So, sa mga nagtatanong po kung ano talaga, so yun na yung answer ko po. Yun na yung answer ko po sa inyo. Ang daming Hawaiian bread na binili ni Mister. So, para hindi siya masira, ang gagawin ko is ilagay ko siya sa freezer, no? Ilagay ko siya sa freezer. So, itong ating itong ating Hawaiian bread, ang gagawin ko is ilagay natin sila dito. I-make sure na hindi sila magupi, masira yung ating bread, no? So, make sure lang natin. Kasi po, kapag hindi natin sila ilagay dito mga loves, ang mangyari po is magmoldy po yung ating, look. Diba? Marami pang kalagyan dyan. Sabi pa ni Tami, si Tami, alam nyo, sabi ni Tami, oh my God, our freezer is, konti na lang daw yung laman. Sabi ko sa kanya,